Guys, may panibagong tundurang pumunta sa atin. i-Force 5.7 liter V8 din. Ang problema nito guys, cylinder misfire number 5. Ito yan ha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nandito guys ang misfire. Ayun. Ang una nating chinek dyan palagi, yung injector. Gumamit tayo ng stethoscope na ganyan, lumalagatik siya guys. Tapos gumamit din tayo ng coil detector. Ayan, gumagana ang coil. Ayan guys, tinanggal ko ang intake. Papakita ko kung anong problema. Ayan. Ito, tingnan nyo, malinis yan. Wala kang makikita dyan na tubig. Yan. Wala kang makikita ng tubig dyan. Pero sa number 5 guys, may tubig siya. Yan na. Chirab, start! Start! Up! Kinompression ko ito guys. Alam niyo kung ilan ang compression? 175. Again. Up. Okay. Again. Up. Okay. Ayun niyo guys, tubig yan guys, pumapasok sa piston. Again. Up. Okay. Yan guys, nakita niyo? Coolant yan guys na pumapasok sa piston. Ayan. Magbababa tayo guys ng Toyota Tundra. Panibagong Toyota Tundra. Problema, ang dami kong trabaho. Sabay-sabay. Habuti na lang natapos na natin yung yung Ford, yung Land Rover. Ang hindi na lang natatapos natin yung Volkswagen kasi hindi natin maumpisahan dahil may mga troubleshooting tayong ginagawa. Ayan. At meron din akong GMC guys. Ayan o. Diesel yan, V8. Diesel yun. Ang problema din nun, engine misfire. Papababa natin si Mr. Bengali. Mr. Bengali. Hi guys. Hi guys. Papababa natin sa kanya guys ang makinang ito. Tatapusin ko muna yung bago ko to maasikaso. At marami ding tagas. So yan halimbawa nga pala guys, nagbabawas ang tubig nyo, tapos hindi nyo alam kung saan galing. Pag ganitong mga V8 na Toyota or ganitong Toyota Tundra, hindi nyo makita sa ilalim, nandito yan guys sa ibabaw. Ayan. Ayan o, coolant yan guys. Ayan guys, hanggang dito muna ang ating video. Maraming salamat sa panonood. Bye bye.